Wala. Wala namang sinabi. Ganito naman ma'am, no? Kasi yung nagkakaroon kasi ng binigay. Samahan niyo yung buko. Wala naman. And ma'am, dito lang tayo sa gitna. Harap na lang po tayo doon. Ma'am, umiiyak na. Ma'am, harap na lang po tayo doon. Ayaw ipakita na umiiyak na kayo. Ayan, nakay ka lang ma'am? Okay lang? Wala, umiiyak na si ma'am. Ayan. So good afternoon po sa ating lahat. And syempre, sa ating birthday celebrant for today, wala pang iba kundi si Ma'am Anita Tivera. Happy 64th birthday po sa inyo. And ma'am, natanong lang kita, may idea ka na ba kung kanino galing yung sorpresang ito para sa inyo? Wala? Hindi sinabi? Ayan, walang sinabi. So itong surprise po nito ma'am, malalaman niyo po yan kung sinong nagbigay nito. Pero bago po yun, meron din po silang message na ipinadala na babasahin ko na lang po para sa inyo. Okay? Alright, basahin ko na lang po yung message nila ma'am. Nanay, una po sa lahat, binabati ka namin ng maligayang kaarawan. Nay, lagi mo pong tatandaan na mahal ka namin, pati ang tatay. Maraming salamat, Day, dahil nandyan ka palagi para alagaan si tatay. Salamat nanay kasi nauunawaan niyo po kung bakit wala kami sa tabi niyo ngayon. Nay, ang laging hiling po namin sa Panginoong Diyos na sana bigyan ka pa ng mahabang buhay at malakas na pangangatawan at ilayo kayo sa anumang sakit. We love you, Nanay. Once again, happy 64th birthday. Nagmamahal galing sa mga anak mo. Ayan, palakpakan naman po natin si Nanay Anita. Ayan, Nay, ngayong alam nyo na kung kanino galing yung surprise na ito. Galing po ito sa mga anak ninyo. Ano naman po yung masasabi nyo sa kanila? Salamat. Abay ko, ay nilagi mo pagkakanak ko. Nandiyan ang mula ito yung nandiyan ko pala. Wala naman ko. Kapay kumakas ng sinawag na kasuwag sa tibagi. Ang nagkumagi niya. Kasi nalang tatay yun. Nandiyan lang kami mga. Thank you, thank you. Ayan, palakpakan naman po natin si Nanay Anita sa kanilang napaka-emotional message. And may request to everyone, or meron po bang gustong mag-message kay Nanay Anita, kahit representative na lang po nila? Kuya Ryan! Natawagan po namin si Kuya Ryan. Or any representative, no, kahit sino na lang po sa kanila na gusto pong magbigay ng message para sa ating birthday celebrant for today. Message daw kayo! Message daw kayo! Meron po ba? Anak ko sino? Wala. Tumakbo si sir. Ayan. So, may request to everyone na lang po na nandito na sabay-sabay po nating kantahan ng happy birthday si Nanay Anita. Alright, kantahan po natin si Ma'am, sabay-sabay po tayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan yung
mabilis naman po, sabay-sabay. Happy birthday to you. Balakpakan naman dyan. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, nanay, wait lang po. Yung bago nyo po i-blow yung candle, mag-wish po muna kayo, okay? Alright, and pag okay na po yung wish nyo na, i-blow pa yung candle. And 1, 2, 3, blow the candle. Ayan, and once again, happy 60